Makayan. Mamaya ko yung ano. Oh, artista. Veteran na ba? Veteran na ba yan? Ano yung bago kaya? Ayan, nakakira na naman. Tong! Kapit tayo kay YouTube. Ila doang kay typin. Eh, partner lang typin. Partner lang typin. Umo ba na kasi hindi ako? Killer. Silan. Ulit kay si Jess. Si Joseph. Malabog eh, malabog yan. Malabog yung camera. Beng, may malyaring pambeng.